Mangingisdang pumapalaot po sa syudad ng Dagupan na bawasan dahil sa mataas na presyo ng krudo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nabawasan umano ang mga pumapalaot na mangingisda sa lungsod ng Dagupan dahil sa patuloy na pagmahal ng krudo na nakakaapekto sa supply at presyo ng bangus sa merkado ayon sa ilang mangingisda at fish dealers. Hindi na umano praktikal ang pangingisda dahil sa mataas na gastos sa gasolina kaya't may ilan sa kanila ang pansamantalang huminto sa pangingisda. Dahil dito, bagyang kumunti ang supply ng bangus, ang ngunit sa kabila nito ay nananatiling matumal ang bentahan. Masyadong humina yung bentahan kasi maraming hindi nakakabiyahe din. Kaya minsan bagsak din ang mga presyo ng bangus. Bumaba rin ng hanggang 20 pesos ang presyo ng bangus. Sa kasalukuyan, nasa 175 pesos ang 2-in-1, 160 pesos naman ang 3-in-1 at 165 pesos ang 5-in-1. Dagdag pa ng ilang dealers, hindi pa tiyak kung hanggang kailan magpapatuloy ang sitwasyon. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang presyo ng krudo maging ng mga produkto na inaasang magtatakda kung kailan muling babalik sa normal ang operasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.